Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ito po ang susunod. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po na nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan is already 9:49 p.m. Bali, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At babasahin na nga po natin ang komento ng ating mga listeners ngayong araw na to. Kung ano nga po ba ang kanilang mga komento, thoughts, violent reaction. Sana pakinggan nyo pong SPG Secret Files. Sabi ni JV, hi DJ Rocky at DJ Jello. Related ako doon sa eroplano kasi isang beses pa lang din ako nakakasakay kaya kinabagan ako doon sa umuusok yung loob. Akala ko nasusunog na. Para sa Secret File Sender, pasok ka na doon sa kasabihang may maaahon na naman sa kahirapan dahil sa AFAM. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay paring Alan Alvarez at AJ Man Boss Ronel De La Cruz. Salamat. Sabi ng mga kabisyo natin dito, sabi ni CS, hi DJ Rocky at DJ Jello. Natatawa naman po ako dun sa kwento ninyo. Talagang totoo yung ganun. Ako po'y laking probinsya. Malayo po sa bayan ng aming bahay. Yung una po akong nakasakay ng eroplano, ignorante din po ako. Nahiya pa nga po akong pahubad yung sapatos sa akin dun sa may checker po eh. Yun po ang tawag ko dun. Kasi po yung paghubad ko po ng sapatos ko ay butas po yung medyas ko. Kaya yung first time ko po talaga malala. At pagbaba ko po sa Maynila, akala ko po yung kumakaway sa akin, yun po ay kakilala ko. At yun po yung taong susundo sa akin that time. Wala pa po kasing social media that time, text lang po. Kaya ang hirap talaga. Pero ngayon, simula nung nakapangasawa na ako ng AFAM, business class na po ang sinasakyan ko. Pa-wine-wine. At totoo yung kasabihan na aahon talaga ang ating kababayan sa kahirapan kapag nakahanap ng isang AFAM. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Titan Jello. CS. Grabe si CS. No? Natawa ako dito kay CS. Kabog ka ha. Hinabog mo kami ngayong gabi ha. Parang wag ko na kayang basahin yung ibang komento. Parang ang ganda ng komento mo, no? Okay, ito pa. Sabi dito ni Prince. Wow, ganda ng pangalan. Hi DJ Rocky, DJ Titan Jello. Isa po akong parte ng LGBTQA+. Dati po mukha po akong siga ng kanto. Tigasin ang itsura. Pero simula nung nakipagkita na ako sa AFAM ko, talaga namang mala Christine Reyes na ngayon ang katawan ko.
Totoo yan. Pag first time mo talagang pagsakay ng eroplano at kikitain mo yung afam mo, doble-doble talaga yung nervyos. Pero yung nervyos na yon may kapalit na kaligayahan na abot langit. Oh. Sarap yun. Sana all. May tumalo dun sa nauna kay CES. Ang galing. Tawa ako dito ha. Di ako matawa masyado eh. Wala si partner eh. Ito pa, meron pa siya sinabi. Sabi pa dito ni Prince. Kaya sa mga gustong magmahal ng AFAM, hindi ko rin naman po masasabi na lahat ng AFAM ay mababait. Dahil piling-pili po ang ugali rin ng mga yan. Hindi po porket AFAM na, galante, mamahalin ka, minsan bugbog berna ka. Galing. Kaya mga kabisyo, mamili kayo mabuti. Lalo na sa online dating app nyo po nakikilala yung mga AFAM. Pero totoo rin po ang kasabihang aangat ang buhay mo kapag meron kang AFAM. Ang request song ko lang po sana, Got to Believe in Magic. Dahil simula nung nakilala ko yung AFAM ko, nadama ko yung magic. Magic ng siyensya sa pagmumukha ko. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Titan Jello. Ayan. Anyway mga kabisyo, marami pa pong nagkomento. Pero kailangan ko na pong putulin at hindi na basahin ang mga komento ninyo dahil kulang na po ako sa oras. Sakit ng pako, kabisyo. Naglabasan yung mga kababayan natin nagwagi sa AFAM. Shout out sa inyong lahat, kabisyo. Masaya ako para sa inyo. Ipagmalaki ng Pinoy. Anyway mga kabisyo, para sa akin, gano'n naman talaga. Kapag una ka, bago ka doon sa sa isang bagay na gagawin mo. Kunyari, bago ka sa trabaho, di ba? Talaga namang magiging ignorante ka pa sa mga bagay-bagay. Uy, paano niya nagagawa yun? Di ba? Tapos magbibida-bida yung kasamaan mo. Ganito lang yan, ganito yan. Yung pala, hindi rin marunong. Yung natutunan mo yung ginagawa, ay mali pala yung tinuturo na ito. Pero, kidding aside, but kahit din naman ako nung unang sumakay ako ng eroplano, way back 2010 yata, 2010 ako nakasakay ng eroplano eh. Parang ganun. Dinala ako ng ate ko sa Palawan, naalala ko. Nagulat dito ako, sabi ko, ba't kami pinapausukan? Ano? Tinanong ko yung ate ko, ate, ba't kami pinapausukan? Ano pala yun? Baka mali yung sabihin ko. Di, basta yun, parang pang-disinfect ba yun? Ganun ba yun? Di ba? Pang-disinfect yun di ba? Yun, basta pinapausukan kasi pang-disinfect. Alam mo, yun lang. Yun lang din, tinanong ko lang din. Tapos, natutuwa lang din ako. Sabi ko, saan kaya pumupunta yung poop natin or yung natin, chocolate natin kapag umano tayo din, saan patungo? Siyempre, curious ka una ka Ano, malalaglag ba sa langit? Pababa ng lupa? Ganon. Ganon, di ba? Siyempre, bata pa ako that time hindi naman literal na bata, pero ano ko parang ignorante ako. Sumakayo aeroplano, sarap. Ganon. Pero yun nga, ganon talaga Hindi naman ibig sabihin na pagiging ignorante natin ay dapat natin pagtawanan. Diba? Ang mga first timer talaga dapat nating ginagabayan. Yung mga pagiging ignorante ng iba, hindi po dapat nating binabash or ginajudge agad. May mga tao talagang first time nila di ba? Di turo mo kung alam mo. Ang mahirap doon, kung tinuro mo na ng 10 beses tas hindi pa rin alam. Ganito pala yung aeroplano. Bakit first time mo? Hindi, 5 beses ko na to. Diba? Pero yun nga, mga kabisyo,
masarap ang mga first time. Hindi mo malilimutan. Katulad na lang din yung pagbimbangan. Ba't sumusum in agad yung ano, no? Parang natatawa ka agad kayo eh. Kapag bumabanat ako ng ang sarap mag first time, ganun. First time mo magmaneho ng kotse, ang sarap, 'di ba? First time mo matikman yung paborito mong panoorin na pagkain. Tapos first time mo siyang matikman. Wow, ang sarap. Lolom. Ganon. 'Di ba? Talagang first time mong tikman. Yung tamis ng pagmamahal ng kabiyak mo, 'di ba? Masarap 'yun. Ikaw ba, Kabisyo, ano ba yung hindi mo malilimutan na first time mo? Oh, sige nga. First time mong malaglagan. Malaglagan ng panga dahil sa ganda ng dumaan o gwapo ng dumaan, 'di ba? Tapos nakita mo yung abs. Brrr, ganyan. Talagang mapapabarurot ka talaga. Wee! Ganun, no? First time mo ito, sa mga driver natin to, sa mga driver natin. First time nila makasakay ng artista, di ba? Ang saya. First time nilang makasakay ng isang magandang binibini. Di ba? Tapos ang bango-bango. Wee! Di ba? Masaya talaga naman yun. Lahat ng first time, masaya. Katulad na lang nung ating secret file sender. SPG nga lang. First time niyang mabengbang. First time niya makasakay ng eroplano. First time niya sa AFAM. Eh di first time lahat. Diba? Eh di sulit sarap. Kaya mga Kabisyo, kung meron ka pong kwento na gusto mo pong ibahagi sa amin, hindi man SPG or secret files lang. Ano naman yan, utal-utal na ako sa mga pinagsasabi ko dito. Kung may gusto po kayong ibahagi na kwento, maaari nyo pong ipadala kay rakitera@gmail.com at handa po kaming basahin ang inyong kwento. Malay mo, isang araw, yung kwento nyo na po ang aming ibinabahagi sa maraming tao. Kaya mga Kabisyo, i-share nyo na po ang mga SPG top secret ninyo at tawag na po sa Viber line namin na 0916-529-5595. Halika na ngayong Biyernes na to para tumawag at ikwento ang SPG top secret mo. Excited ako mga Kabisyo sa mga kwentong makalaglag ng panga. Kwentong titigas talaga ang aking ngalangala. At mga kwentong magpapatigas ng ating tiyan kakatawa. Kaya mga Kabisyo, sa aking pagbabalik, halika na po sa ating SPG Top Secrets. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1